So today's project is a vertical garden. So this is the project. First, we need to install the netting para may kakapitan ang mga leaves natin. And then, we'll start installing all the leaves. The leaves are available po sa aking online store, or you can just message me. Just find the link below. So, ang concept po ng store na to, it's black pink. So, we need to incorporate pink sa ating vertical garden. So, yan lang guys. Tuloy-tuloy lang till you finish installing everything. So this is the spa of my friend. You can visit their spa along Kawit, Cavite, beside Tile Depot. So their services are mainly Glutadrip, facial, any skincare services. So continuously install all the leaves. So right now hindi ko pa siya tinatalian because gusto ko pang makita yung pinaka layout ko ng mga leaves. Then saka ko siya i-permanent na talian. So konting tiyaga lang guys. Ganun naman talaga ang buhay. Kung hindi ka magtsatsaga, wala kang lalagain. So, kung mapapansin nyo, nagpalit na naman ako ng t-shirt kasi basang-basa na ako ng pawis at para akong nasa sauna sa site na to. So, ayan nga guys. Hindi ko na kinaya ang init talaga. Hinubad ko ng aking t-shirt. Buti na lang ganyan. Kunyari na lang mag-workout ako guys. Don't bash my baby fats. Kasi sobrang investment ko dyan. So, minamatch ko lang yung mga leaves ko sa logo ng Beauty Glam since meron siyang paginto at meron siyang pink. So, yun po yung mga ginamit pong mga color po ng leaves natin. So, I hope di kayo maumay sa aking napaka-sexing katawan. Pagtiyagahan nyo na guys. Wala naman kayong choice. Yan talaga outfitan ko ngayon. Di ko na talaga kaya ang inginit sa side na yan.
So, I decided na tanggalin na ang mga white na leaves at parang hindi siya nagmamatch sa concept. Hindi ko na siya masyadong type. So, I replace everything with pink. I replace the white leaves with pink leaves. So, ganun talaga. So, I added red leaves para mas lumitaw ang kanyang colors. Gusto ko lang merong another pop of colors. Kasi gusto ko ng colorful na vertical garden. So, kanya-kanyang trip lang yan, guys. Importante, magustuhan din ni client. And since malapit na rin ang Christmas, so double purpose ng ating decor. Pwede na rin siyang Christmas decor. Lagyan na lang ng Christmas light. Decor na siya. So, konting kembot na lang. Matatapos na rin siya. So, ang actual hours na ginawa namin ito, it takes us like 4 hours to finish everything. And of course, meron yung first day na I changed the whole layout at pinalitan ko rin lahat ng leaves. Kasi parang hindi siya akma sa kanyang concept. So, make sure i-secure lahat ng mga leaves. Talian ang mga leaves, isa-isa. So, this is the finished wall with my supervisor na nangungulit. Thank you guys for watching.